Wala ka. Palag pa rin. Palag. Palag mga aji. Grabe naman tong payat na to. Pero yung pulo, grabe. Patay ka dyan. Ay, yan na. Ayan na mga aji. Ito na. Yan, sup pala sa inyo mga aji. Kanegro in the house. Gusto ko lang palang inform na unang-una pala, maraming salamat and God bless sa inyong lahat mga aji sa laging pagsuporta nyo sa amin. Yan, si Kanegro. And doon sa mga kumukontak sa akin mga aji, kung bakit na si Kanegro nandito bakit si Kanegro nandito mga aji, malalaman nyo kung bakit. Kasi ganito, ano to? Sa Facebook group natin mga G Gagambino PH, ang daming gustong bumili ng gagamba pero hindi ko kayo maharap, hindi ko alam yun, limited yung time natin para kausapin kayo kasi ang dami talaga, ang dami po nag-message, ang daming gustong order, ganito ganyan. And paminsan mga G yung gagamba kasi, kaya hindi ko kayo mapansin talaga, yung gagamba pagdating dito ubos na, kumbaga naka-order na siya mga G kasi yun lang in-order ko talaga paminsan. So may order lang, yun lang din yung kinukuha ko, papasobra man ako pansarili ko lang. Kaya yun, gusto ko si Kanegro na lang. Ang gagawin ko mga aji, sa akin babagsak yung gagamba ko pa rin. Pero si Kanegro na yung kukontak sa inyo, siya na yung kausapin nyo. Kung patungan niya man ng konti mga aji, nasa kanya na yun. Kasi yung pagod din naman ng tao, alam mo yun, kasi business matters pa rin naman mga aji. Kasi yung pagod ng tao, hindi mo naman kayang bayaran yun. At yung ginagawa ng tao, kunya kung si Kanegro man, o si tropa, si EJ mga aji, ang gagawin niya is ibibigay talaga sa inyo na parang pick up or meet up yung gagamba. Siyempre expected yung mga aji, medyo papatungan niya talaga yung gagamba na galing sa akin. And okay lang yung mga aji, pakita mga number mo pre. Yun, gusto kasi siya na lang, pakilala ka tol, pakilala ka maayos. Yun, si AJ Gomez sa Facebook. Ano nyo lang, i-search nyo lang AJ Gomez. Kanegro TV naman yung ano ko doon, yung profile. Yung number ko 0908-295-6641 yan. Sa akin na lang kayo dumiretso mga Kanegro yan. Salamat din kay Boss Kaji yan. Ano tayo? Yun, hindi okay lang sa atin yung mga aji. Kasi ganito yung mangyayari nun. Lahat ng order mga aji, kunyari lahat ng order padala kayo kay Negro or kay EJ mga aji. Pagka sinabi niya sa akin na ganito yung gagamba boss, ganito yung kailangan natin, pagdating naman sa akin nun, yun din yung i-order ko. Papasobrahan ko lang talaga ng onti yun mga kaji, parang ganun. Kaya para lahat, sigurado hindi kayo mabugos, hindi kayo madaya, hindi kayo ma-scam mga kaji. Kontakin nyo lang si Kanegro and subscribe nyo na rin kung paano nyo man mga kaji. Pakita ko tong video na to bago siguro yung laban para alam nyo. And yun lang, God bless mga kaji. Salamat. Kanegro. Yun mga kaji, paglalabanin ko ngayon tong tigre. Ito, tigre na to mga kaji. Tapos ito, itong pula na to. Medyo mas malaki ito pero luma na kasi. Ito naman medyo bulto. Sa bago pa. Subukan natin mga G kung kakayanin pa. Oh. Naku, ang lakas naman pumirso ng pula na yon. Ang lakas kasi masyado na ito mga G. Brusko. Bulto mga G. Sa pa nga, parang ginugulat mo lang ata yung payat Hindi maganda yung ginawa mong yan. Nanggugulat ka Masyadong malakas kasi ng mga aji, maliksi masyado. Yun kung patalikuran, paharapin mo naman. Hindi, paharapin natin mga aji. Mas malaki ito kung tutuusin. Yan na. Ilagot ka dyan. Lagot ka dyan sa payat na yan mga aji. Bubuo na yung payat Bubuo na yung payat mga aji. Wala ka mga aji. Tumakbo yung pula. Patakbo yung pula mga aji. Yun lang, may kagat na yung payat. Pero patakbo yung pula natin. Yan na. Yun lang. Wala ka. Palag pa rin. Palag mga aji. Grabe naman tong payat na to.
Pero yung pula, grabe yung pula, ginagawa ng pula. Ala ka dyan. Iyon na. Tapos yung bula, takbo ng takbo mga Aji, sa likod tuloy na dali. Tindi naman ng tigre na to. Ito yung ginawa mga Aji, oh. Ang tindi. Yan. Grabe naman to. Di expected na ganun yung mangyari mga Aji, kasi itong tigre na to, luma na to mga Aji. Ayun yung dilaw, napakabilis pa. Expected na ganun yung gagawin nila. Ay, tango to. Ito mga Aji, huwag mo munang bibitawan yan, makakaalpas yan, makapatay ka pa. Pero huling-huli sa likod do. Yan, kitang-kita nyo naman na huling-huli talaga sa likod. Yung mga bata pa nanonood nito, thank you. Maraming salamat sa inyo. Ito mga Aji, nakikitaan nyo. Gusto ko lang pala sabihin baka sabihin nyo, hindi na ako may pagkulab kay Tatay Mendo. Si Tatay Mendo mga Aji, kaibigan ko talaga yan. Tulad ng sabi ko mga Aji, si Tatay Mendo dyan ako nag-umpisa. Napakabait niyan, kaya ayun, kahit anong gawin nyo mga Aji, kaibigan natin yan. Tatay Mendo. Parang tatay-tatay ko na yan. Kahit ano masabihin yan mga Aji, pinapakinggan natin yan. Kung ano mang komento ng Tatay Mendo sa akin, kung ano mang masabihin niya sa akin, walang problema sa akin yan mga Aji, kasi sabi ko nga, tatay ko yan mga Aji, kaibigan ko yan. Ito, nakikita nyo naman. Yan, ang tindi nung ginawa. Unexpected mga Aji, nabibitawan to kasi gutom tong gagamba na to, matagal nang gagamba ko to. Hindi ko din kanina pinitik lang, tapos yung pala nagpagising lang mga Aji. Nung nagising na yan, nung ginawa ito, nung ginawa mga Aji. Ayan. Tapos talaga, siguro tabi natin to, hanapan ko pa kayo ng isa pang laban siguro. Nagkakalaman to sila mga Aji. Kasi ito naman yung galaw ng gagamba Mamili na lang kayo kung saan kayo mga Aji mamaya. Maliksi-liksi to. Sana talaga lumaro lang na maganda to. Maliksi-liksi. Gawin lang sandali, pipikahan natin para lang malaman natin, para gising yung gagamba. Pag napikahan mga Aji, saka natin yun. Kasi matinik-tinik yung kakalabanin nito mga Aji. Mabigat-bigat yung gagambang itatapat ko sa kanya. Yun, kumagat naman sa mga Aji. Kasi ito, papakita ko muna sa inyo mga Aji. Ito yung gagambang kakalabanin yan. Makunat sa makunat to mga Aji. Matinik sa matinik lumaro to. Ito yung abuin. Yan. Subukan natin to kung gaano katindi lumaro ulit to. Talaga, tingin ko magkakabigayan na maganda-ganda dito. Kaya bitawan, tanggalin ko muna yung pinika ko sa kabila. Hindi ko napipikahan to mga Aji. Yan, yun na nga mga Aji. Ito na sila, pinicturean ko lang para may pang thumbnail tayo. Ito yung galaw ng isa. Pakita ko muna sa inyo yung galaw ng gagamba mga Aji. Halos same size naman to. Siguro magkalamangan man siguro uno na lang, ganun, 9 Gs lang. Unti-unti lang talaga lamangan nito mga Aji. Ito yung gagamba. Tahimik na tahimik. Ito yung lalagay natin na una. Kaya mga Aji, naputol yung stick natin Kaya ito na lang gagawin ko mga Aji. Gagamitin natin. Ito, inuunahan ko na kayo mga Aji. Talagang napakaganda ng laban na ito. And ito yung isa. Masarap-sarap panoorin to mga Aji. Talaga, enjoyin nyo. Okay, game tayo. Mamili na kayo. Doon kayo dun sa Corsonada ko o dito. Pareho naman magagaling na gagamba to. Magkalabasan na lang sila ng galing nila mga Aji. Wag lang sana papahuli tong ito. Kung papahuli, uy. Naku mga Aji. Nako. Hindi kasi natutulog pa to Ito isa naman nagsasapot. Dalianin lang natin mga Aji. Game agad. Yun lang, nasa baba. Op. Maiksi kasi ng stick. Maiksi ng stick mga Aji. Galaw. Lipat. Gigil na silang pareho mga Aji. Gigil tong parehong gagamba na to. Yan na. Okay game. Patay ka dyan. Ay, yan na. Ayan na mga Aji. Ito na.
Hala ka. Hala ka dyan. Hala ka. Dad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 . Ah, grabe lumaro mga ka-G. Oh. Ayan na. Hala ka. Hala ka. Hala ka dyan. Hala ka. Hala ka. Bakit yung isa? Di, babalik yung isa mga Adi. Babalik pa. Hala ka dyan. Hala ka. Napatakbo yung gray mga Adi. Napatakbo. Pero di, lalaban to mga Adi. Lalaban to. Eto, lumawag sa agatad ah. Agatad. Ah, grabe pala. Ayun oh. Napuitan mga Adi. Yan oh. Kitang kita. Yan. Bubukol. Grabing galit din pala na ito. Pero ito mga Adi, nakita nyo naman yung mga nakakondisyon ng puro mga Adi. Matitindi talaga lumaro. Kasi tested na yung mga laruan nila. Ewan ko lang ngayon kung bibitaw na ito mga Adi. Hindi, nga pa rin. Yan, isang alpas ha. Wala pa namang nalaglag mga Adi. Ito kasi galit na galit eh oh. Gustong-gusto umisa mga Adi. Nasaktan eh, nasaktan, nakaagat. Naku, wag kang ganyan. Ayun na, iisa pa. Isa pa sila mga aday, aray. Isa pa sila mga aday, aray. Grabe mga Adi. Ala ka. Ha? Grabe kayo lumaro ha. Yan mga Adi. Grabe lumaro itong mga to. Hanggang buhay pa. Yan na. Titingin ko laglag na to. Ah, grabe to. Walang ayawan ma. Walang ayaw. Grabe mga Adi. Napapanood din ako dito talaga. Ang ganda na ito kung sa actual lang. Kaso, umiyak na yung baby natin, si Mrs. Maadi, ano? Andun na, umakyat na doon. Kaya, ako na mismo nagbibideo na nito. Grabe, ang ganda ng laban. Pa siya. Ah, grabe, kumaagat pa rin, oh. Maagat pa rin ang stick, sige. Hanggang may ano. Grabe, lumaro to mga to, ah. Sige nga. Patay ka dyan. Sige. Takbo yung gray mga Adi. Pag last na lang to mga Adi kasi sobrang bagal na nung gagamba. Pag wala pa talaga to, tigil ko na siya. Tapos papakawalan ko itong mga gagamba mga Adi. Kaya dito, dyan ko nilalagay mga Adi. Yung mga gagamba. Paminsan dyan ko nilalagay. Tingnan natin. Gigil pareho yung gagamba. Pareho silang yamot. Kaya mga Adi. Tingnan natin kung lalaro pa talaga sila. Grabe, pumanganga pa rin. Parehong gigil mga Adi ito. Gigil na gigil talaga to. Tigil na natin siya. Labas natin yung stabla to. Siguro, pag naka-recover yung parehong gagamba, ito sila mga Adi. Pagtapatin natin sila ulit. Pero nakita nyo naman kung gaano katindi lumaro. Tindi talaga. Napakalakas ng mga gagamba. And yun lang. Maraming salamat po. And God bless sa inyong lahat. Sana nag-enjoy pa rin kayo pag nanonood kayo ng video ni Gagambino. Yung mga bata dyan, tulad ng sabi ko, pumunta kayo dito. Basta bata mga dyan, pamangkin nyo, anak nyo man, o kapatid nyo. Dalhin nyo dito, bibigyan ko ng gagamba. Yun naman lagi kong motto, namimigay akong gagamba dito. Basta lalo pa sa mga bata. Yun lang maraming salamat mga G. God bless sa inyong lahat. Thank you.